ing marok yang pupututan, ing mayap yang daragdagan, yang susuglungan. Nakakalungkot lang po, kung minsan, kung sino pa yung mga taong malapit sa Diyos, kung minsan, sila yung nagtataboy ng kapwa nila. Nang kaya po talaga nung nino paretang taong malapit king Ginong Jesus, ila pa ring manapus. Nang kaya nung nino paretang tao talagang nanabang, nang kaya rugu ila retang mangalalo pinaman. Paganaka po, sana po, ita mong king Diyos malapit, ita mo sana ing maglapit. Ita mo po sanang king Diyos malapit, ita mo sanang maglapit. Huwag tingnan sa iba ang kulang, ang wala, ang mali sa kanila, kundi ang tingnan sa iyong kapwa ay ang mabuting kanyang nagagawa. Sa Ebanghelyo po natin, may sinabi si Jesus. 3 yung sinabi niya, sunod-sunod. Pero yung pinakahuli, ang hihiramin ko. Sinabi ni Jesus sa ating Ebanghelyo, kung ang isang mata mo ang nagiging sanhi ng pagkakasala mo, mas mabuti pa sigurong maging bulag na ang isang mata mo na makapasok sa kaharian ng Diyos kaysa sa dalawa ang mga mata mong mahuhulog sa impyerno. Sabi ni Jesus. Alam po ninyo, aminin man po natin o hindi, kung minsan po talaga, kung ano lang po yung physical na nakikita ng ating mga mata, yung panlabas na nakikita natin, kung minsan hanggang doon lang tayo Kung minsan hindi na po natin nakikita o napapansin pa yung nakatago. Sa ganyang aspeto po nagkaproblema si Juan sa ating ebanghelyo ngayong linggo. Si Juan na alagad ni Jesus, nagbase lang siya sa mali, sa alam niyang mali sa paningin niya. Kaya't yung taong gumagawa pala ng mabuti, yung taong gumagawa ng mabuti sa pangalan ni Jesus, kaagad masama sa paningin niya. Kaya pinagbawalan niya dahil hindi nila kasama. Tanong ko lang po, tayo ba, paano ba natin ginagamit ang ating mga sariling mata? Sige nga, how do we use our eyes? Ang manghusga? Ginagamit ba natin ang ating mga mata upang hatulan ng ating kapwa? Ang manghusga ng iba o maghanap ng mali sa ginagawa ng iba? Ginagamit po ba natin ang ating mga mata upang maghanap lamang ng paraan na makita natin yung maling ginagawa ng iba? Sabi po nila, hindi lamang daw po ang ating mga mata ang nakakakita. Nakakakita rin daw po ang puso ng tao. May mata din ang puso ng tao. Kaya dito, sa banal na pagdiriwang na ito, dito sa Santa Misang ito, sana po tingnan natin yung mga mata ng ating puso, yung mata ng ating kalooban, upang sa gayon ay hindi tayo manghusga o manghatol ng ating kapwa. Pagkus, ang makita natin sa iba, kapag ginagamit natin ang mata sa ating puso, ay makita natin siya rin ay anak ng Diyos. Siya rin ay kinahahabagan ng Diyos at siya rin ang taong yan na iyong kapwa ay mahal din ng Diyos. Among, paano po ba ginagamit yung mata ng kalooban? Paano po ba ginagamit yung mata ng puso? It is by using the eyes of God. It is by using the eyes of God. Gamitin natin ang mata ng Diyos. Bakit? Ano bang meron sa mga mata ng Diyos? Makikita natin sa mga mata ng puso ng Diyos ang habag niya, ang pag-ibig niya, ang malasakit niya, ang pagpapatawad niya. God looks us as someone special in His eyes. So, if we use this attitude of God, if you use the eyes of God, makikita natin napakaganda nga naman po ang mabuhay dito sa mundo. Dito sa Santa Misa, hingin po natin sa Diyos, ipagdasal natin na sana ang Panginoon, ipagkaloob po niya sa atin ang magkaroon tayo ng mga bagong
mata, bagong paningin, at bagong pananaw, perspektibo sa buhay. Na kung saan, ang gamit natin ay ang mga mata ng Diyos na may isabuhay ito, ang pag-ibig niya, ang habag niya, ang malasakit at pagpapatawad niya sa iba. Ing marok po, yang pupututan. Ing mayap naman, yang daragdagan at susuglungan. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magbubulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, taglay ang pagtitiwala. Lumapit tayo ngayon sa mapagpala nating Ama upang matamo natin ang grasya tungo sa paglago sa buhay at pananampalataya. Ipanalangin din po natin ngayon ang lahat ng ating mga kababayang seafarers at mangingisda, 10 ng kanilang mga pamilya. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Patuloy nawang gabayan ng Espiritu Santo ang mga pinuno ng simbahan at ang Pontifical Council for the Apostleship of the Sea sa kanilang pagkalinga at pagbibigay suporta sa mga manlalayag. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Pangalagaan nawa ng pamahalaan ang interes ng manggagawa at iba pang sektor ng lipunan nang walang pagkiling sa pamumulitika. Ipanalangin natin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Makakita nawa ng pag-asa mga may sakit, mga nangungulila at mga biktima ng karahasan sa tulong ng pamayanan at pamahalaan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Hilumin nawa ng Panginoon sa lalong madaling panahon ang mga kapatid naming tinamaan ng COVID-19. Makatagpo nawa sila ng pag-asa sa mga taong kumakalinga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa binyag, minarapat mong kami maging mga anak mo. Patuluyin mo nawa sa inyong kaharian ang mga kapatid naming yumaong. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, si Queenie Ann Silveno, Familia Valencia, si Alger Ray Tayag, Paula Malyari, Joanna Haco, Nicole Francesca Ronquillo, at para sa anibersaryo ng kaarawan ni Julian Manolota, at para sa espesyal na kahilingan ng the St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Familia ni na Lenny at Evelyn Malang, Familia ni na Eduardo Giros, Familia Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, at si Rodney Gonzales. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Quiambao, Luther Lopez, Lynette Miranda, Alex Santa Cruz, Ramon Vivar, Raquel Ann Galvez, Josephine Palafox, Emeline at Takaw Inoue, Mark Timothy Maliwat, at para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Razon at sa pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo,
Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Juanito Pingol, Mario Manapol, Agustina Capenya, Lydia Castillo, Ruben at Marilu Baya, Ricardo Cabalya, Nida Pineda Miguel, Cesar Samson, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Mapagpala naming Diyos, dinggin mo ang mga pagsusumamo ng iyong bayan. Tulungan mo kaming magdamayan sa pamamagitan ng pagbabahaginan upang maging ganap sa amin ang pag-ibig mo at ni Jesucristong anak mo na aming Panginoon. Amen. Amen. Magsitayo pong lahat para sa insenso. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pagkahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, loobin mong ikalugod ang aming paghahandog at ito nawa ay siyang magkaloob ng iyong pagpapalang sa aming umagos sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong kagandahang loob, kami iyong ibinugod upang iyong maitampok sa kadakilaan mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan, dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng magandang paraang may manguna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kay isa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma at Mario. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at matapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be. Peace be. Narito ang ating mapagmahal at mahabaging Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Magsitayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming banal na pagkikinabang ay magdulot nawa ng kagalingan sa aming katauhan upang kami makatambal sa kalwalhatian ng aming nilalahukan sa tiniis na kamatayan na amin ngayong ipinahayag sa ginanap na pagdiriwang. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Please be seated for some announcements. The Catholic Church in the Philippines commemorates the martyrdom of San Lorenzo Ruiz, the first Filipino saint, on September 28, this Tuesday. Our parish holds a triduum in the commemoration until Monday, September 27, on the feast of his martyrdom on Tuesday. We celebrate the Holy Eucharist in honor of San Lorenzo Ruiz at 6:30 in the evening. In preparation for the feast of our patroness, Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, on October 7, the parish will have a quinario, a 5-day Mass novena on her honor from October 2 to October 6, Saturday to Wednesday, before the evening Masses. Our schedule is as follows: 5:45 p.m., Holy Rosary and Biblical Meditation. 6:15 p.m., Solemn Quinario Prayer to Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary. 6:30 p.m., Holy Mass. On October 7, Thursday, we celebrate the memorial of our patroness with a solemn High Mass at 6:30 in the evening, highlighted by the second parochial coronation of Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, and the Holy Infant Jesus with floral offering. Further details of the quinario and the feast day proper will be announced in our masses. Thank you. Lumuhod po para sa Oratio Imperata.
Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyukunin niyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo at ingatan ng Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Naway kahabagan kayo ng Panginoon at subaybayan sa inyong buhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Lingapin nawa kayo ng Diyos at bigyan ng kapayapaan ng inyong mga puso ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.